papakita ko po sa inyo kung paano po mag-add ng multiple or single rows dito po sa MS Excel. So, ang gagawin ko po ay pumunta po ako dito sa isang cell. Tatype ko po yung pangalan, for example. Ayan. So, idadrag ko po siya. Okay. So, bali pag ito po yung isang ways na pamag-ano po tayo. I-insert po tayo ng rows. So, i-highlight lang natin to. Okay. Ayan. Tapos right click lang po natin. Insert. Tapos cell down. Ayan. Insert. Tapos cell down again. Yan. Ganito po siya. So, Ctrl Z po natin. Ayan. Pwede mo pong i-add ng ano. So, pwede rin naman po dito i-highlight po natin, for example, itong isang row ng number 9. So, pupunta po tayo dito sa home ribbons. Tapos, insert sheet row. Insert sheet rows. Ayan. Ayan. Tapos, add ko ulit. Insert sheet row. Insert sheet rows kung ilan gusto mo. Ayan. Control save po natin. Ito ba? Ito naman po yung pinakalas sa multiple naman po. Bali gagawin natin. I-highlights natin itong for example, 1, 2, 3, 4. Mga 7 siguro yan. Tapos punta ulit tayo dito sa insert. Tapos insert sheet row. Ayun po. So i-highlight nyo na po kung ilan yung gusto nyo i-insert. Tapos insert, punta ka, tapos sheet rows. Bali, ayan po. Control Z. Ayan po. Ganyan po yung kung paano mag-add ng multiple rows sa MS Excel.